Magandang araw po, si Mike Anyayahan po ito. Ang topic natin sa episode na ito ay Stoicism bilang uh, katunggali ng Machiavellianism. Marahil uh, uh, narinig nyo na yung salitang Machiavellian. May mga taong nagkasabi na sila ay Machiavellian. At uh, ano ba ano bang ba ibig sabihin nito? No? Uh, bakit nila uh, bakit parang proud pa sila na sabihin sila ay Machiavellian. So, ang ang, ang mga Machiavellian o yung mga o yung nagsasabing sila ay naniniwala sa prinsipyong ito ay uh, marahil nakaano ano naka nakaalam o nakapag-aral ng mga pilosopiya ni ni Machiavelli. So si Machiavelli, si Niccolo Machiavelli, siya ang sumulat ng Prince, Ah, uh, in the Prince, no? Ah, uh, At ang ano at ang nito ay umiikot sa sa Uh, prinsipyong the end justifies the means. So, pag sinabing the end justifies the means, ibig sabihin meron kang layunin at uh, sinasabi mong maganda ang layunin mo. Pero para ma-achieve yung layunin na yun, gagawa ka ng mga kaparaanan Mabuti man o maganda ang kaparaanan na 'yon para lang ma-achieve 'yung goal na 'yon o 'yung end. So halimbawa no, ah uh, si Robin Hood. Ah uh, sabi natin bawal ang magnakaw no? Pero ang goal niya ay magpamudmod ng uh, ng mga pagkain o pera sa sa mga taong nagugutom. Pero para ma-achieve niya 'yon, kailangan niyang magnakaw dun sa mga tax collectors. So, so meron pa diyan, halimbawa si Hitler, Para sa i kagaganda ng bansang Alemanya naniniwala siya na dapat ay may may superior race doon. Sabi niya yung Aryan race, yung superior race. Para ma-achieve yung yung uh, uh vision na yon na napakaganda sa bansang Germany, kailangan niyang i-annihilate yung mga race na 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 nakakapagpasama dun sa vision na yon. kaya nagkaroon siya ng, ng pagpupurga, genocide, laban sa mga hudyo, na, na, na tinuturing, niya, niyang mga inferior race. O, halimbawa, no? si, si Duterte, meron siyang sinasabing zero crime. No? Para ma-achieve yun, dapat ubusin yung mga adik. Paano mauubos yung mga adik? Pagpapapatayin tong mga ito. No? So, marami No? Uh, kahit doon sa ano, no? sa pagtatayo ng ano no ng Great Wall of China no. Yung Great Wall of China may layunin na maging makapangyarihan yung yung isang dinastiya uh, laban sa mga mananakop para mangyari yon kailangan merong matibay na fortress no sa so, yun nga yung great wall of china so yon uh, na achieve yon ng isang prosesong may tama at mali so Sa ngayon, no, kung titigil natin, maganda, maganda yon, Isang proyekto yon para sa mga para sa mga walang trabaho, no? Magkakaroon ng trabaho yung mga construction workers. Pero noon, alipin yung mga ano, yung mga nagtrabaho doon. At marami doon pinag pinagpapatay pa, no? Nung bago matapos yung kanyang trabaho. At yung mga mga pinatay, eh doon na rin dilibing. So, marami, no? Maraming mga ano, no? Mga mga uh uh na ginajustify ng end So Ika nga sa Tagalog eh uh hahamakin ng lahat masunod ka lamang So um, mas pasok na pasok ang pilosopiyang ito sa, mga, sa sa politika Kasi sa uh, ito ay ano no ito ay isang pilosopiya na karaniwang ginagamit ng mga politiko. Or para maging success ka sa politics, dapat Machiavellian ka. So, yung, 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 yung pagiging Machiavellian, ibig sabihin, ready ka na mandaya. Ready ka na baliin yung yung uh, moral standard mo Uh, ready kang magpanggap para lang doon sa sa ambition mo so yon uh, may sinasabing gagawin mo ang lahat para lang ma-achieve mo yon so ang nagiging basis tuloy ay yung end so hayaan mo na okay lang yan uh, may mamamatay may mamamatay pero tayo naman marami namang makikinabang sa uli So, so nakita niyo yung ano no, yung yung consequentialist uh, approach, uh, yung consequentialist approach dito sa sa pilosopiyang ito. So nangunguna yung consequence. So So parang dun sa ano no, sa sa halimbawa, uh, uh, sa ikagaganda ng marami, uh, dapat maghirap tong ko So para sa ikagaganda naman ng marami So okay lang mag-sacrifice. So yon So merong ano rito? Merong parang binabaling moral standard or virtue. Ito. Sa pilosopiyang ito. So ngayon, uh, ano ba ang pilosopiya na kabaligtaran nito? O kalaban ng ng Machiavellianism. So, ang direktang katunggali ng Machiavellianism ay ang pilosopiya ng Stoicismo o ang Stoicism. Ang Stoicism ay nagbibigay halaga sa integrity and justice. At ito ay nakapokus din sa, sacrilege at endurance pain. So ngayon, uh, anong relasyon nito sa Machiavellianism? Okay. Bakit ito na direktang naging katunggali, no? Uh, tinuturo sa stoicism na tayo ay maging matatag. Tinuturo dito na tayo ay maging matapang. Sa anumang hamon ng buhay at uh, yung at uh, resilience no at yung resilience dito hindi yung ano hindi yung simpleng oo oo ka lang sa lahat kundi meron kang pinaniniwala ang tama na ipinaglalaban mo at ipinaglalaban mo yon ng patayan o kahit sa dulo ng mundo yung tama para sa iyo ay tama kahit masaktan ka pa o ikamatay mo pa. So, bakit? Bakit kailangan mong i-injure yung mga bagay na yun? Dahil naniniwala ka sa uh, sa pagkakaroon ng ng tama. So, ibig sabihin para sa'yo, ang mali, mali. Ang tama, tama. O yan, para sa mga stoic, no? So, ano yung tama? So, ito yung ano, yung yung mga virtue na pinaniniwalaan ng mga Stoics. Tulad ng justice, no? So, so justice, o oh, justicia. Uh, ang justicia ay hindi nagsisilbi sa anumang goal. Ito ay end in itself. Ito rin ay means. So, in other words, so, ang justice ay hindi kasangkapan, uh, hindi rin ito goal, kundi ito ay way of life, ito ay uh, uh, order, uh, uh, hindi lang sa sarili kundi sa libunan. So kung kung i-implement mo ito, hindi ito yung ano no, hindi ito yung mga batas na tinutukoy natin na, na ginawa ng tao. Kundi ito yung integrity. So ang hostisya ay personal matter. So halimbawa, masama ang magnakaw. Bakit masama ang magnakaw? Hindi dahil nakasasama ito sa sa goal mo o end. Or hindi dahil sinabi ng kahit sino o sino man na mas, masama, masama mag na. Alam mo na masama ang magnakaw. Bakit? Dahil uh, ano siya? Uh, parabang end in itself siya. Talagang hindi mo pwedeng hindi mo pwedeng uh, dahilan na, na hindi tama ang magnakaw. Ah. Uh, kasi kung i, i, i mo ito sa ano no, dudugtong mo ito sa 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 tinatawag na integrity. Kung magnanakaw ka. Uh, at walang makakaalam na magnanakaw ka. Sigurado ka ba? Na, darat, na, na hindi darating ang araw na walang makakaalam na magnanakaw ka. Okay. So ngayon, maaaring may ano, may takot ka na malaman ng iba. At pag nalaman ng iba, ikatutuwa ba 'yon ng iba? Anong magiging tingin nila sa iyo? So, wala ka ng integridad doon. Ngayon, kung hindi malalaman ng iba na ikaw ay magnanakaw, alam mo sa sarili mo na nagnanakaw ka. Kung hindi ka nahihiya sa sarili mo, wala kang integridad sa sarili mo. So ang tingin mo sa sarili mo ay magnanakaw. So ganoon lang, kasimple yun. Uh, so ang mali ay mali. Ang pagpatay, halimbawa, no? Mali ang pagpatay. Kahit lagyan mo pa ng, lapatan mo pa ng mga dahilan dyan, na hindi tama ang pagpasay kasi ganito. Okay. Yung pagpasay mismo, mali. Bakit? Ikaw ba, halimbawa, gusto mo bang patayin ka ng ibang tao? Hindi, di ba? So, hihilingin mo sa kanila na huwag gawin yun. Dahil mali yun para sa'yo. Mali, para sa'yo, mali na patayin ka. So, yung pa lang, mali na. Alam mong mali. Mayong gagawin mo sa iba. So, pag ginawa mo sa iba, hindi mo pwedeng sabihin tama. So, asan ng hostesya ron? Ayaw mong gawin, gawin ng iba sa'yo, pero gusto mong gawin sa iba. So, yan yung tinutukoy sa stoicism na justice at integrity. So, uh, anyway, ang stoicism ay nagbibigay ng halaga or emphasis sa justice at integrity. Not so much sa goal. Bakit? Kasi ang mga stoic, alam nila na hindi lahat ng goal or end ay na-achieve. Dahil, anumang distant... Uh, uh, anumang mithiin natin sa distant future, nire-recognize ng mga stoic na yan ay uncontrollable or beyond our control. Anything beyond our control is not worth wishing for. So, walang attachment doon sa, sa goal. Although, siyempre, may, ano, no, may choice tayo na uh, magkaroon ng mga bithiin. No? Pero, hindi natin kailangan maging attached sa bithiin na to. Kasi pwede tayong magbago ng bithiin. Pero, ang mga kaparaanan natin sa buhay, mga gawi, hindi pwedeng uh, baliin. O, ang mga tamang gawi, I mean, ang mga tamang gawi ay hindi pwedeng baliin. Ang tama ay tama, ang mali ay mali. So ngayon, ikumpara natin ang Machiavellian sa Stoic. So halimbawa, ah, ang Machiavellian gustong ano, no? Gustong yumaman. So para umaman siya, magnanakaw siya. Magsisinunga rin siya. At uh, manlolo ako siya. Pero ang stoic, hindi atat o hindi hindi uh, gigil na umaman. So kaya para sa kanya, handa siyang maghirap handa siyang masaktan para lang uh, manatiling tama ang kanyang ginagawa halimbawa wala na siyang makain no titiisin niya yung gutom kesa magnakaw o halimbawa may pagkakataon na magsinungaling siya no? para lang maka makapanloko at uh, magkaroon ng personal gain. Pero titiisin niya na manatili sa kahirapan kahit wala ang personal gain na yun, huwag lang magsinungaling dahil mananatili siyang gumagawa ng tama. Kaya niya yon dahil stoic siya. Kaya niyang i-injure yung pain. Masapang siya. So in other words, ang Machiavellian ay mga duwag, mga nagtatago. May mandaraya ba na nasasabihin, mandadaya siya. Magtatago siya, di ba? Pero ang stoic, haharap yan kahit sa leon, kahit sa tutukan pa ng baril. O halimbawa, no, tutukan mo ng baril yung stoic. Magnakaw ka ng bangko. Magnakaw, magna, magnakaw uh, ka sa bangko. Kung hindi, papatayin kita. Sabihin ng stoic, eh kalabitin mo. Mas nanaisin ko pa mamatay kesa sundin ko yung gusto mo. Matapang, di ba? So, yun. Yun yung ano, no? Yun yung pinag-iba nila. Magkaibang magkaiba, diametrically opposed ang stoicism sa Machiavellian. So, maaaring may, ano, no? Recently, may na narinig kayong isang politiko, no? na proud na proud na dinedeclare na siya ay Machiavellian. So nasa inyo na 'yon kung ano no, kung anong tingin niyo sa sa pagiging Machiavellian. Pero may choice tayo, no? Meron merong ba diyan na ah? stoic? So, maaari, no? Kasi may mga leader, maraming leaders na Machiavellian, pero maraming leaders na stoic din. So, kahit sa kasaysayan. Si Marcus Aurelius, na isang emperor, ay hindi ano, no? Hin, hindi gigil na manatili sa pwesto niya. Sa isang stoic. Namumuhay siya ng simple. Nagpapakumbaba at uh, uh, contented. So, hindi siya ano, hindi siya tulad ng ng mga ibang mga emperor na talagang terror. Uh, so, ganon uh, itong ano, no? itong tunggalian ng Machiavellianism at Stoicism ay pwedeng ma ma maugat natin o merong distant root sa ancient ano no ancient uh, philosophy uh, nung, nung, unang panahon no sa sa Greece may mga sophists na ang layunin ay turuan ng mga ano no uh, turuan ng tao o turuan yung mga gustong pumasok sa politika na maging uh, Uh, matamis sa pananalita. Uh, sa layuning manalo sa laban nila sa politika. So doon noon, pag magaling ka sa debate, magaling ka sa sa pakikipagbalitaktakan, uh, uh binoboto ka. At na, na at nalalagay na ka sa power, no? So, yung matamis na pananalita na yun ay ginagamitan ng rhetoric. So, itong rhetoric na to ay mapandayang mga pananalita. Diyan nag-ugat yung, ano, yung Machiavellianism. Uh, sa sa yung, yung, yung okay lang na mandaya ka. Okay lang na maging tuso ka. Kasi eh, pag nanalo ka naman, everybody happy raw. Okay. Ngayon, yung stoicism naman, nag-ugat, doon sa sa distant ancestor nito, na si Socrates. At si Socrates, ang naging mortal enemy ng mga Sophies. Pinakilala ni Socrates ang kahalagahan ng justice at virtue. Actually, kinamatay pa nga niya yun. Uh, sinintensyahan siya sa kasalanan hindi niya ginawa. Pero tinanggap niya. Huwag lang baliin yung inaakala niyang tama. So, kung uh, tutusin, parang uh, parang siya si Jose Rizal na sige, baralin niyo na ako. Pero, hindi ako, hindi ko ititi ko yung bibig ko. Sasabihin ko lang yung tama. So, stoic na stoic, di ba? Uh, so, yun ang ano, no? Yun ang pinag-iba ng Machiavellianism at Stoicism. So, ngayon, no? Uh, nagiging uh, parang uh, dumadami yung yung nagiging interesado sa sa Machiavellianism. So, mag-isip-isip kayo, no? Ito ba yung yung tinitingnan yung tama? Uh, ito ba ang makakapagpanatag ng iyong loob? At sa mga hindi nakakaalam ng stoicismo, so, napapanahon na pag-aralan nyo ito dahil uh, Ito ang ano no, ito yung ina-adapt din ng mga iba't ibang religion. Ina-adapt din ito ng ano no ng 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 mga Kristiyano uh, may mga elements of uh, stoicism din sa taoism, buddhism, islam at iba pa. So kung kayo ay bahagi ng mga relihiyong ito, most probably may pagka kayo. Kung kayo ay hindi mga ipokrito pero kung kayo ay nabubuhay lang para sa personal gains at uh, walang mora-moralidad sa inyo, ang importante sa inyo ay mag-survive at uh, uh, even at the expense of others, no? Uh, maaring makyabelian kayo. Pero balansehin nyo. Tignan nyo. Anong pinaka ano no? A -a -a anong saan kayo magbe-benefit no? Di ba? So sa pag-achieve ng goal o sa pamumuhay ng tama. So, yun po. Uh, ang stoicism po ay kalaban ng Machiavellianism. Hanggang sa susunod na video po. Uh, may mga i-upload na po ako ng mga iba't ibang mga pilosopiya sa buhay. Ito po ulit si Mike Anyayahan. May The Force be with you.